May udto mga kabagsik. Now, mga na punta karon. Natay sud ang karon. Jijing ng bangos. Dinaing ba? Ara kalami kayo na oh, init pa. Natay Chinese chai. Ako ra ning iwan. Ni pakuluan ba? Lami kayo ni bay. Ay na ba tayo iwan? Lato. Lami kayo lato oh. Igan pa decision ng lato ba? Oh. Ay hulo kayo. Lami kayo lato. Buhay na buhay ba? Huwag natin kinilaw na kuwan. Kinilaw na ang palaya. Sugbahon o sa ninyo, hindi siya nung kilawon. Sinugba na ko nila. Para makita dyan ba. Ang palaya na sinugba, kinilaw ba. Dami kayo na mga kabagsik. Natin kinilaw na kuwan. Stilang lami ano yun. Kinilaw na tamban. Tamis kayo na bay. Huwag natay kuhan karon. Anang ayong dagat. Nalutang sa mantika ba. Ano kayo na kagubkob ba. Nani ka uban sa kuhan? Nung tawilis na pino ba. Taraw. Tawilis na pino. Gagaway kayo ba? Ang lamig kayo dagang isyo sa project. May panghimagas na tundan. Lamig kayo tundan. Oh, tamis kayo. Natin sa sa inyo, ayungin. Suka na may bawang ba? Ang kontra. Lamig kayo saw-saw niyo. Kubra ba? Natay kan una aso-aso pa. Yan pa kayo. Harap puti ang kanuna ni. Lami kayo. Ngayon ta, mga kabagsik. Nandun to ta. Harap. Ito paborito ko. Pinilaw na ang palaya. Sarap niyo. Ano ta mga guys? Ano ta? Lami kayo. Yep. Siyempre, paborito ni Bagsik. Kinilaw. Lami kayo. Yep. Ayong. Lami kayo ni naayongin. Palutangin mo lang sa mantika ba? Sausa mo sa mayon. Suka na may bawang. Kaon tanan. Walang itatapon. Lamig sudan sa Bagsik karon. Ano regana oh? Unong kaputahe. Labi na niya. Lamig kayo niya oh. Tagupan na bangos. Tingnan namin lamig kayo ba? Tagupan na bangos. Wala ka na itatapon, subo ka lang ng subo. Sobrang sarap. Pastilan lamia.
Gaya na to. Gaya na to. Sarap. Ang tapay. Bagsik sa Donikop. Ang ta. Sarap. Pizza eh. Chinese pizza eh. Sausaw na tas kinilaw. Kami kay kinilaw, tamban, tamis kayo. Labas kayo tabana ba? Kisi-kisi pa man ni kanina. Yawas dito sa gilid dagat, kisi-kisi na ba? Sarap. Kami kayo. Ano yung paborito ni Bagsik? Ginilaw. Tamban, labas tayo. Sarap nito. Lahat na nangita kayo ng kinilaw na ako. Kinilaw ta. Hapon. Sa'yo na to. Mga idol. Kilaw na. Lami kayo. Sud ani Bagsik karon. Gusto lang lami ang kinilaw. Shout out para sa bayaw ko kanina. Bayaw. Buknoy. Ano ta? Hindi ka na bumaba. Sabi ko sa'yo, sama ka dito sa bahay. Tara o. Tawilis, pino na tawilis ba? Sausa mo na susuka na may bawang. Pasti lang lami ani kaon tanan. Sarap. Dami tayo. Ay lato. Pero paborito may sa mami sa una. Bubuhay pang mami. Kasi ay binahin. Ano yung paborito niyo yung lato? Lugso ko yung season na rin, palit lang sa lato. Magtaso na lang ako ng season ng yakde. Sabi na karong kay Huibis, nalit siyang sa season karon. Pag mga kada, padong payon sa patag crossing sa ilan sa highway. Tabo ka ron. Lugsong na mo. Kalit ko na to. Shoutout mo yung mga nanonood. Shoutout sa nanonood sa akin ngayon. Dagan salamat ha. Bagsik sa Donikop. Ang isa lang. Wilain. Nada. Shoutout dahil Rosa sa Medao. Kana mo sa kag Yakle. Mahapit teres daw may
ligo sa kanya ba? Para pag sa kanya mo sa perle, presko imong lawas. Bisag ako gani, pag mulabay ko diya. Anang arador na ako. Ako nang paligo ano sa saka dito sa bukid. Shout out Jael La Rosa. Sabi daw, sandayong. Mata. Shout out dito sa akin ako kanya. Sunod ako. Mapras mi karon ni Buyaks. Daraw. Sinugba na. Ang palaya, nakalamit. Ay, bay. Sarap. Shout out sa itong uyuan na sa GL General Luna sa may Dapa. Kay Pio. Pati ka na masing. Solyoso. Tao na. Solyo na. Naka-ICQ kami sa Manila. Hindi ako makapadala ng pera. Mahirap dito. Bawal lumabas sa bahay. Pati yung mga upaw, bawal lumabas. Tago na ba ito sa road balay? Ay, upaw naman ko, bawal naman lumabas. Ako mga pulis, lumabas ka upaw. Pero, sabta ka rin, kuwan? Sagbot eh. Kaisik ko lang ito sa Manila. Dahil sa lugar tayo. Naon ta? Marami. Sarap. Lami kayo. Yung dagat. Pinalutong ko sa mantika na para kain lahat. Walang itatapon. Sarap. Dito tayo ulit sa ano? Sa Ampalaya na Kinilaw. Basta Kinilaw na Ampalaya, subaho ninyo. Basta yung grabe lamia. Shoutout sa mga kababata, kay Joy. Pati kay shoutout din kay ano? Kay George Pacol. George. Alam ko nagbibiyahe ka ngayon. Pag mahal na araw, ingat ka. Sa magbiyahe. Shoutout din sa igtagsan ako sa Cavite. Kay Darog. Darog sa Monte. Dong. Alam ko nakaubos na, alas 10 na eh. Mamaya. Papunta ako dyan. Ano ta? Nakakinilaw. Pero, kinilaw na tamban. At saka pinirito na ano, pabilis. Laing. Kayo, sausaw lang sa ano. Suka. May bawang. Sarap. Kain tanan. Wala itapon. May bangus, oh. Ang lamig ang bangusan.
Ambo kayo. Hop. Katagay, iyo boy dyan sa Piakle. Yo. Barsa na kakaroon. Abot na yung manayagay. Kaya kinilaw. Nila ta. Nila to oh. Bago nito ni mami. Nabubuhay pa yung mami ko. Burrito talaga to. Sarap kasi. Lato. Kumakain na din. Arosip mo Arosip, lato. Daghang salamat sa 10,000 viewers. Thank you. Dami nanonood sa atin eh. Live tayo. Sarap. Shoutout pala kay Jik. Anong tindang saging na sa taas. Yaman yung saging. Jik, shoutout sa'yo. Tampay sa'yo mo saging. Shoutout. Asawa nila mo. Ang pala na. Shoutout sa asawa nila Mor. Nakababata ko ah. Naita. Nandito yung unggoy kumakain. Harap eh. Yung unggoy sa Piakli bumaba na. Hindi kasi siya nagsyuan. Tara ako, kaon ng saging. Sarap, tamis. Shoutout rin sa kumpare ko sa buhay biyahe, Katalas. Pre, ingat sila sa'yo. Baka pa sugatan dyan. Matalas eh. Hindi na. Kain tayo. Bagsik sa doon ikop. Iisa lang. Hanggang dito lang pagmumbok na natin. Pagsik sa Nunikop. Thank you. Click nyo sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Daghang salamat. Thank you.